mga grannies, good day po sa inyong lahat. Ito na naman po si Lola Alice at magbablog po tungkol ngayon sa indoor dish garden as requested by my good friend Sister Mila Aduro. Ito na po, mag-umpisa na po tayo. Siyempre po pag sinabing indoor dish garden, mga indoor plants ang gagamitin natin. Ito po ang Spotify Loam Peace Lily. Ito unahin natin. At maliit lang po ang ating pot kasi syempre pag malaki, mahirap buhatin papunta sa loob. Mga 2 weeks sa loob ito pwede. After 2 weeks, ilabas siya pero sa shaded area lang po. Mga 3 days, pagka 3 days, pwede na naman ipasok kung gusto. Tapos, isunod natin itong caladium. Yung gabi-gabi kung tawagin, caladium po ito. Para may contrast. Tapos, itong aglonema. Aglonema, red lipstick. Ang variety nito. Lagyan natin ng snake plant. Maliit na snake plant. Pwede din ito kasi kahit tumagal siya sa loob ng bahay, walang problema, hindi siya delikado. Ayan. Lagyan natin ng philodendron.
Ito na po ang ating dish garden. Di po ba maganda siya? May contrasting colors po. Pwede siya sa center table, sa sala. At pwede rin po, kung mababa lang po, pwede siya sa dining table. So, that's it for now po. Don't forget to subscribe and like and share po. Mil, sana magustuhan mo ito. That's all for now. Bye-bye!